Dahil sa kailangan ni President Ilias na iligtas itong si Danica, kaya naman sumunod siya sa gusto ni Ilias. Kaya inannounce niya na na magbibitiw na siya sa pwesto bilang Pangulo. At sinabi niya na si Rafael na ang papalit sa kanya. Masayang masaya naman ang pamilya ni Rafael na siya na ang President. Nagigil din naman si Rafael na naging President siya pero meron siyang kapamilya na binagsak. Kaya naman hindi siya masaya. Samantala, hindi naman masaya itong si Moy nang mapanood niya na nagbitim na sa pwesto ang Pangulo gayong hindi niya sinabi na hindi naman siya ang gumawa nun sa Pangulo. Kaya nga sobrang dismayado itong si Moy sa nangyayari. Gayun pa man, nagalit naman itong si Jaime nang malaman niya na alam na ni Diego ang totoo na si Moy ang anak ni Rafael. Kaya nga sinabi ni Jaime kay Mercedes na hindi itong pwedeng malaman ni Rafael. Kaya gagawa naman ng paraan itong si Mercedes at inutusan niya itong si Diego at bibigyan niya ng 10 milyon. Basta tuluyan niya na itong si Moy lalo na't na alam niya na na Nadia ito. Masayang masaya si Diego na madali na para sa kanya ang pinapagawa nitong si Mercedes. Pumunta si Diego kila Nadia at pinapalabas niya si Moy pero sinabi ni Nadia na wala ito. Pero hindi na naniniwala itong si Diego kaya naman gumamit na siya ng panakot sa dalawa at binalaan sila na ilabas na itong si Moy at kung hindi ay masasaktan sila. Nakipag-agawan nga itong si Melanie sa hawak ni Diego at meron isa sa kanila ang masasaktan. Maaaring ito ay si Diego. Kaya naman safe na ang sikreto nitong si Mercedes dahil wala nang makakaalam ng sikreto niya dahil mawawala na itong si Diego. Pero hindi alam ni Rafael na siya na mismo ang makakadiskubre na si Moy ang kanyang anak. Dahil kapag nagpunta ito kila Estong ay makikita niya ang picture frame na nakalagay sa bahay nila at yon ang picture ni Christine. Kaya naman sa wakas ay meron ng magtatanggol kay Mois, dahil alam na ni Rafael ang katotohanan na anak niya pala itong si Moises.